Yan. Ito ulit yung Super 4 na dating Repsol. Repsol ang puti. Storya na ito, medyo matagal siya nakatambak. Talagang ano siya, tambak, talagang bulok na siya, bulok na yung makina, stack up na yung makina, kinalawang na yung liners, yung head, kinalawang na yung mga valve, tapos yung wiring niya sira-sira na, yung takip dito, kung naalala niyo yung video na, hindi ko na maalala yung video, matagal na yun. Yung takip dito, yung yero yung takip niya, ipenta natin ng plastic. Medyo dumumi na siya kasi natambak siya kasi nagka-problema sa ano, lumalagitik siya nung napaandar na. Bali ang ginawa dito, nagmakina ano, tapos nagpa-repaint. So nirepaint siya, dati siyang Repsol kulay orange, red, white. Pinarepaint yan, pati mags, pati engine, no? Pinturado yan, marumi lang. Pag nilinisan niya, maayos ulit yan. Tapos iba ba, harness, nag-harness kami dito, palit mga hose, mga tubings, carb, pinasikaso. Ang problema ko nga ngayon, tumutunog sa ibabaw. Hindi ko pa sure kung tensioner, chain guide, kasi yung lagitik niya isa-isa natuloy-tuloy. Okay. Nasa ibabaw. Natin yung tunog na yan, putik na yan, no? So ito na nga, nag-valve clearance ako po siya. Lumaki yung mga valve clearance na ito. May ako napapakita. Hinahanap ko kung saan yung lumalagitik na tumutunog. Sibukan tanggalin yung chain guide dito sa ibabaw. Kasi napansin ko ito, yung ilawan natin, makikita ba? Ayun, makikita, kumintab yung ibabaw na part ng chain. Yung focus. Yan, napapansin nyo, kumintab yung ibabaw ng chain, ano? Hindi naman siya dapat kumintab kasi wala naman siyang tatamaan bakal, kaso kumintab nga siya. Yan. Ayan, oh. So, may tinatamaan siya. Kaya tinanggal ko tong chain guide. Sa ibabaw. Ito yung nakita ko. Ano na nangyari. Yan. Ayan. Ano yan? Ba't ganyan yan? Tigas nga eh. Matigas. Ito yata yung yung mga lagitik ng malakas. Okay, valve clearance ko lang ulit. Valve clearance ko to bago ko kinabit eh. Tapos nag-check ako ngayon, ito dyan taas 43 ang walang yun. Ayun na yan, valve clearance ulit ang 40. Ako, ano nangyari? Ba't nagkagano? Okay na po siya, tama yan. May singaw lang sa tambuche yata.
ko konti. Hanip na yan. So ito, hindi ako mapakali. Medyo okay na pero meron pa rin siyang lagitik na parang tunog cams yung tumutunog. Sinukatan ko ulit. Wala, maliliit na talaga yung clearance na ito. Try ko ngayon silipin kung kaya nung machine ko, silipin yung pagkakadiretso nitong cams, o kaya try ko muna palitan ng set ng cams. Meron pa naman yata ako dito. Ito, subukan ko muna ito, palitan ko to kasi ito sa kanya. Tapos palitan ko rin ng isang ganito cam holder. Saan sa kanya? Exhaust right, sa intake right kasi sira yung thread nitong isa, kaya ginamit ko sa kanya pa rin yung cams. Medyo sumasabit na yung kuko dito sa journal dito. Tapos etong mga pamalit ko sana meron na rin may issue na rin, sumasabit na rin yung kuko dito. Lumagitik na rin. Subukan muna natin ito na mawawala. So yun, mukhang ito na nga, mukhang okay na. Ayos, ulit. So ito, tambay muna ulit. Mamaya ulit kasi umaga na ako. Liwanag na, putik. Pakita ko lang yung naging niya. Bale, kinuha na ko ulit siya ng valve clearance. Sinukata ko ulit. Ito na yung nakuha ko sumunod. Ito yung nauna, yung may 43. Ito na siya ngayon. Masyadong limit, 04 na, 08. Nag-adjust ako ulit. Tapos ito na, update ako mamaya. Pagod, putik.